Good morning mga ka-house life! And for this video ay magluluto tayo ng adobong atay ng manok. Para sa mga sangkap ay gagamit tayo ng onion, garlic, red chili, ginger, eggs, vinegar, soy sauce, pepper, and chicken liver. And for the first step ay kailangan nating i-marinate ang ating chicken liver gamit ang pepper, soy sauce, and white vinegar. At para naman sa mga bagong viewers natin, welcome to my channel at huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated kayo sa mga bagong videos natin gaya nito. Ngayon naman ay dagdagan na rin natin ng konting soy sauce. And finally, ang ating white vinegar. Dito ay gumamit ako ng silver swan white vinegar. Sukang puti. So ayan na nga, mix lang natin. Paghalu-haluin lang at i-stand natin siya ng 1 oras o higit pa. Ngayon naman ay at habang nagmamarinate tayo ng ating chicken liver ay i-boil na natin ang 2 eggs para ihahalo mamaya. At syempre walang adobo kung walang garlic. Ayan, so paghiwa-hiwain na natin to gamit ang ating magic. Watch and learn. Maso-surprise kayo. Abangan! 1, 2, 3, boom! Ayos, di ba? Wow! At muntik ko nang makalimutan ang ating 2 red chili or sili labuyo na talagang magbibigay ng sarap ng ating lulutuing adobong chicken liver. Ayun na nga, tapos na ang ating boiled egg at walay na natin ang balat niya. Balat ba yan? Oh yes, shell. Ngayon ay ilalagay na natin sa ating frying pan ang ating mga hiniwang spices. Siyempre, hindi mawawala ang ginger para mawala ang langsa ng ating chicken liver. Ngayon ay dahan-dahan nating ilagay ang ating minarinate na chicken liver at hayaan nating maluto siya gamit ang konting oil na tinatawag nating saute. Alright! So, saute liver for 5 minutes. So, hayaan lang natin siyang mag-brown-brown, no? Para mapagod siya. Ayan. At kung may iniisip kayong ulam ngayon na gusto nyong lutuin natin, huwag nang mag-atubili at ilagay nyo na yan sa ating comment section nang maluto natin agad-agad. Ayos! Ngayon naman ay ito turn around lang natin. Turn around every now and then I can't leave. So, i-flip lang natin yung chicken liver para maluto yung kabilang side. Binuhos na rin natin ang ating naiwang marinade para mas ma-enhance ang flavor ng ating chicken liver. At this time naman, para ma-fully cook ang ating chicken liver, ay dagdagan natin ng 1 cup of water. At hayaan nating maluto ng mga ilang minuto. At gumamit rin tayo ng seasoning, ang magic sarap. Ngayon naman ay ilagay na natin ang ating sili labuyo. Takpan at hayaang kumulo. At sa panghuli ay dagdag na natin ng ating 1 tablespoon of white sugar. Pwede na rin yung brown sugar kung ano lang yung available ninyo. Ayos! And for the last part ay ilagay na natin ang ating boiled eggs at siya itong magbibigay ng tunay na sarap at ganda ng ating adobong atay. Ayos! Huwag kalimutang mag-subscribe at thank you so much for watching. Bye!